Welcome back to my channel. It's me again. So, ito kagigising ko lang kasi ginising ako kasi may dumating na naman na order from Lazada. So, ayun nga. Itatry natin i-unbox. So, halata naman sa mata ko na kagigising ko lang, guys. So, gagawin po natin is i-unbox natin yung kaka-receive ko lang na B8 yung complete set. So, titingnan natin. And so, watch out, guys. And so, i-unbox na natin siya. Quick unboxing lang to from Lazada. Ayan. So, yung una is yung singing live sound card. So, yan. Ito yung sound card. So, ganito yung itsura niya. Ganyan yung itsura ng sound card. Alright! So, meron din kasama mga chords. Yung mga chords siya. So, tatry natin din to later kung gumagana pa siya. Ayan, so. Ayan, pwede na tayo mag-record, guys. And then, yung equipment for broadcasting. Ayan, ang laki. Nakaka-excite. Oh God. Alright, ito siya, oh. Ayan. So, ito yung ayan siya. Ayan. So, yung set niya is ganyan. Yung set niya, guys, is ganito. Oh God, excited. So, isa-isahin natin. So, yung una is ito. Ano ba ito? Ayan. Pwede na tayo magluto ng pancit canton, strainer, charot. Tapos, of course, yung cover sa mic. Ito. Medyo tupi-tupi nga lang siya. And then, of course, yung mic. Yung BM800 na mic. Yung clip. Ito yung mga clip. Mga clip niya. Of course, meron din yung adapter from paggagamit ka ng computer. Yung cord ng mic. And then, lagayan ng mic. Okay, so, ang ayos ng pagkakapack niya. So, thumbs up tayo din sa seller. Doon nakipag-away pa ako sa seller kasi bigla sila nag-sale. Sayang yung discount. Pero na-order na, shipping na. Ayan, so eto na siya, guys. So yun, itatry natin siyang gamitin later on. Kung magiging maganda ba yung boses natin dahil dito sa V8. Alright, sige. Tingnan natin, guys. Bye, bye, bye! Tingnan natin yung mga updates sa vlogs ko kung may magaganda bang mga kanta kong marirecord dahil sa tulong na tong V8 na to. Bye bye bye, guys! Keep on watching!